YouTube channel. For today's video po ay mag-unboxing tayo ng gas range. Ito po, yan, di ba? Wow. So tara na po at mag-start na tayo. Nakapalibot ng tayo. Amazing! Ito yung paa. Ito yung ano, tawag dito. Yung burner. Ayan. Oh, assemble pa. Ito. Ito yung sa burner. Oh. Ito yung tray, ayan. Pwede na tayo dito mag-bake. Ayan po yung loob. Then, ito po yung para sa chicken, di ba? High-tech na ngayon, ang ganda. Nagpasadya po ako na ito yung kunin namin para po magawa tayo ng roast chicken. So, ito. So, ito guys, i-assemble na natin. So, ito ilagay natin dito. Ito naman yung pang-ibabaw. Diba, ang ganda. Next. Patong natin naman ulit. Ayan, ang ganda. Meron pang pabilog. Ayan, nilalagay na namin yung paa. Para magamit na namin. Ayan, naglalagay na kami ng paa niya. Next po, i-unboxing natin yung pre-oven toaster.
Taran! Ayan na po. Talagay natin dito. Pwede tayo mag-init ng tinapay. Toasted bread. Ayan. Ito. Diba? Oops. Hindi rin po nagtatapos dito yung ating pag-unboxing. So ito po yung regalo niya sa akin. So bukod po dyan, may mga binigay po sa akin na ito yung panggagamit ko po sa ating pag-vlog, sa ating pagluluto. So ayan. Ito po siya. Then ito. Then may kasama po siyang ito. Ayan. Mayroon siyang cup. Then ito. Then gagawa tayo ng sushi. Ito na yung gagamitin ko. Then ito yung brush. Ayan, may pang ano tayo. Then ito. Ayan, yung mga measuring spoon. Then cup. So ito na po. Maraming salamat po sa napakabait at napaka-generous na sister-in-law ko na si Reme Nisbit. So sa iyo po, Ate Reme Nisbit, thank you so much po. And sana po, maraming ka pang matulungan. Ipagpalain po kayo ng buong may kapal. Shout out po sa lahat ng mga members ko, super chatter, sa mga viewers ko po na mga nanonood dyan. Thank you so much. And God bless po.